Magandang araw muli sa ating mga viewers. Uh, welcome sa Delmas Garden. Ngayon, ikikwento ko sa inyo kung paano ako nagsimula sa pag-orchids. Ang video na ito ay request ng isa nating viewers kung paano daw nagsimula sa pag-orchids. So, ganito po yon. Una po yon, wala talaga akong ka-orchids-orchids -orchids, kahit isa. Eh, habang nagtitinda ang mga, tia, mga Kanim ko ay puro lang mga bulaklak na mga nasa uh, pulibag. Kagaya nitong mga uh, gumamila. Yan. Yan ha. Mga gumamila, bougainvillea Teka muna. At mga bougainvillea Yan. Uh, nagtitinda ako ng mga gabi-gabi. Uh, Ganyan yan. Yan ang mga gabi-gabi ko. Yan. Tapos mga itong yung mga begonia, mga hanging plants. Yan. Ah, ito yung mga tanim kong binibinta nung wala pa akong orchids. Mga ganito yun. Yan. Ito, uh, chrysanthemum. Yan, iba-ibang kulay niyan. Ito pa. Ito, baby's breath. Yan. Mga uh, ganyan, yan. Mga yan ang mga tinda ko noon, mga ground orchids. So, nung nakita ko na may nagpabinta ng or mga orchids, ng mga bulaklak, nagagandahan ako. Eh, siyempre na ako gusto ko magkaroon ng ganun. So, yung binta ko sa mga tanim ko na mga nasa paso o sa mga pulibag, pinagtagaan kong bumili ng kahit pa isa-isa lang. So ito yung una kong napambili ng mga orchids, yung mga ordinary lang kasi mumurahin lang yan eh. Ito, dancing lady, yan. Tapos, uh, mga ordinary lang yan lahat. Tapos, ito mga... mga ordinary lang ito, Kathleya, na, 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 ano na yung kanya. Yan, mga mura lang kasi yan, mga Kathleya na ito kasi kulay violet yan, mga mura lang yan. So nakikita ko yung mga orchid si Brief. Linggo-linggo, may nagpabinta ng mga orchids na may mga, ito mga ordinary lang. Ordinary pa rin. Kasi mga mumurahin lang ito eh. Mga 100 150, yan na ang mga ordinary orchids na nabili ko nung una. So yun, yun nung sumunod, may nagpapabinta na naman ulit ng mga mga magagandang orchids. So, nung sumunod, um, simpre, hindi ako makuntinto dun sa ordinary. Kaya bumili ako ng mga variety. So, yung variety na yun, mga two 180, 200, 250, ganun. Pinagtyagaan ko yung bilhin pa isa-isa lang. Tapos, hanggang sa unti-unti, uh, dumami yung ano ko dahil pag isa niyan may mga suhi-suhi siya dahil sa may suhi magkakaroon ng tuwing mag ano ako may suhi siya ma ilipat-lipat ko pa isa-isa yung suhi niya hanggang sa dumami tapos sumunod naano na ano na naman ako sa banda ito yung mga mga variety pa yan o tingnan nyo ha tingnan nyo pag marami na yung kanya pwede na i-transfer yan mga ganito tingnan di ba matataba siya so pag marami na yan siya pwede na i-transfer ang mga walang bulaklak pa kasi nagabulaklak pa kumbaga sa ano buntis hindi muna natin gagalawin yan so sumunod ulit nakita ko na may mga banda silang binibinta yung una, nagbibili lang ako yung mga mumurahin din na banda, mga terete. So, bili pa rin ako. Kaya mga ordinary lang yung mga bulaklak nila. Kaya yung paunti-unti ba yung mga... Ang um, mga mayroon din kasi ito, tag 250, yung mga ganito, mga ordinary. 250. Hanggang sa yung iba, na unti-unti, tuwing linggo, may mga kikita ako, bili ako, hanggang sa magkaroon ako ng yung mahal na orchids. Hanggang sa nakakabili na ako ng strap orchids. So, ito na yung sila. Yan. Nakita nyo ito, mga nagabukol pa lang. Yan. So meron ako noon na nabili talaga yung unang-una talaga kasi ang pagkakabili ng mga ganito isang ano na ito 15 pa. Hmm. Sa mga strap left na ano banda ito yung una kong nabili itong ganitong kulay. Sumunod ito. Yan. Ito tingnan niyo mga dif may difference ay yung bawat ano kala mo violet lang lahat pero hindi ito kulay blue yan ha. Hindi yan violet. Live blue. Yun. Eh, pinag-anohan ko yan na bilhin. Kahit na mahal sa simula, simpre, alam ko, magdami din yan. So, ganun ang ginawa. Sunod-sunod na lang, hanggang sa napadami ko na sila. So, iba-iba na ang kulay. Ganun. Sa nagtatanong naman kung tutubo yung ugat na ay ah, dinro na walang ugat. Ah, uh, ito po 'yon. Ito po 'yon kinuha na tinanim natin wala itong ugat. Ito ipakita ko sa inyo yung talagang walang ugat na nagkaroon siya ng ah uh, kito ito ito, ito tingnan niyo. Ah, uh, wala yan siya ugat pero tingnan niyo ha. Oh, yung uh, eh, nag -ano lang yan sa nagkaugat ng isap pero binunot tapos nagtubo siya dyan yan na yan oh. ito naman puputuli natin yan pag nagtanim bago ito ganun din oh. yan yan wala din yan oh. tingnan mo wala din yan ugat nagtubo lang din yan siya ito na yung mga ano niya oh. tingnan nyo ha oh. yan tumutubo siya dito Pagka na marami ng ugat yan, pinuputol na naman natin dito, itatanim na naman natin yan. Yan siya mga pinagputol-putol lang natin. Nakita nyo kahapon nag-ugat, ah, nakaraan, nagputol tayo ng isang buo na mahaba, pinutol natin. Ito, tinanggal natin sa isang puno na ano, ng dinro. Wala itong ugat. Nilipat lang natin dito. Yung maaring dahon niya, pwedeng mala, ma, ano siya, magmamumula, matanggal. Pero ito siya, uugat din yan, uugat din yan. Kahit ito, ito rin, bago din yung nga transfer. Transfer natin yan. Kahapon lang din yan, i-transfer. Pero huwag kayo mag-alala, kapag tinanggal, halimbawa ito. Halimbawa ito, putuli natin ito dito putulin natin ulit dito naputol natin dito putulin ulit natin ito pag isahin natin ibalot sa uh, bunot kahit ito pwede nang putulin putulin ulit at pag isahin magiging dalawa na ito ibalot natin sa bunot at ilagay ita itali natin at gagaya nito tinali lang natin no oh. tingnan niyo sa dito nga lang sila tinali sa kahoy mm Tingnan nyo. Yan na nga yan siya sila Oh. Nagkaroon na ng sariling ugat. Yan. Doon naman sa nagtatanong kung ang banda ay pwede, uh, mamamatay sa dara, ano, sa kung didiligan nakasama ang dahon at bu ang bulaklak. Hindi po yun totoo. Kasi ito, dahil sa amin nga ngayon, dahil tag-init, inilulublob namin ito mula sa ugat hanggang bulaklak niya, binabasa namin yan kasi grabe nga ang init, di ba? So, kailangan natin yan ilublob. So, hindi naman ito, ilang taon na ako nag-alaga nito, hindi naman namamatay. Siguro, baka doon sa ibang bansa, dahil sa iba yung climate nila doon, hindi kagaya dito sa Pilipinas na tropical tayo. So, it, hindi, an, hindi ito, ano, hindi. Uh, hindi ito delikado sa atin dito kung madiligan man dito, masabi mamamatay hindi po yung totoo dahil sa atin uh, walang problema 'yan kasi tag ini mainit dito sa Pilipinas kaya na-absorb din nila kaagad yung tubig na idinidilig natin. Kahit na ilublob natin, hindi lang hindi naman buong isang araw, lublob lang ba mga mga 5 minutes, diyan eh, kagaya kanina, nilublob namin yan lahat kay sobrang init. Wala na kaming tubig. Nilublob namin sa batya. At iniahon. Yun, ganun. Ibinabalik sa lagayan niya. Ganun. Yun lang naman. So, sana naliwanagan din yung nagtatanong na uh, kung tutubang mamamatay ang mga banda sa pag uh, hanggang uh, bulaklak at dahon. Hindi po yun. Uh, dito sa atin walang problema 'yan. So, Ngayon na uh, nagpapasalamat pala ako sa uh, 6,000 subscriber ng Delmas Garden. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood, uh, mag-like, comment and subscribe. Uh, I-click nyo na notification bell para sa updated kayo sa sunod nating video. Maraming